medyo malamig na sa labas. So kailangan natin vacuum lang ako guys. Yan. Kunin ko lang tong vacuum, gagamitin natin ulit for the second time. Vacuum lang. Vacuum. Yung mga halaman medyo na lang tao, hindi na delikat. Tayo magaan. Ipapakim natin dito. Yan. Kalat ng anak ko mga niya, labahan. Hindi nagliligpit. Ito yung babacuum ko, may mga dumi-dumi. Sabi ng anak ko may mga dumi-dumi. Mga itim-itim. Vacuum lang ang katapat niyan. Yan. Ito. May mga dumi-dumi. Yan. Akala niya siguro kung ano-ano. Okay. Buksan natin yung kurtina para maliwanag. Uy, na ano yung pigtas. Ito nga pala yung bagong palit na na window. So, hindi pa siya tapos. Yan, mga days, incoming days. Baka matapos na yan sa labas. Yan. Pakin muna tayo. Plug in lang natin tong vacuum. Yan. Ang daming mga nakasaksak, kung ano itong mga nakasaksak Yan. Ito yung guys, rinireklamo nila. Rinireklamo ng anak ko. May mga tim-tim daw. So vacuum lang naman yan. Baka akala niya kasi kung ano. So, ito. Ay, nako. Kaya naman niya itong gawin. Kaso, imbis ng vacuum siya ng sarili niya, puro gaming ang alam. Medyo na itong kortina. Abala sa kakagaming. Alam ko na guys, ang rinireklamo niya, ito yung galing dito, yung mga duming mga itim na nalaglag nung pinalitan tong window na to. Kasi yung buong frame niya, pinaklas yan, tinoklap. So, may iwasang may mga nalaglag dito, mga dust. Yun, yung mga maitim. Kaya ito, vacuumin ko na lang.